Ito na lang buburay. Wala ka. January pa lang kayo. Binigay sa amin. Oras natin ay 12:15. Mag-iikot-ikot tayo dito sa lugar na to sa amin. Titingnan natin yung mga ganap dito. New Year na, January 1. Ang oras ay 12:16 na ng madaling araw. Tingnan natin dito. Sayang kanina, dapat saktong alas 12 tayo nag-ikot-ikot. Wala. Tingnan natin dito. Ano kayang mayroon dito? Di tayo makaka-insert dyan. Dito. Yun. May mga putukan na. Di siya masyadong nagpapaputok dito sa lugar na to. Bibira lang. O baka hindi lang talaga puso ngayon. Yut! Manggulo tayo doon. Manggulo tayo doon. Manggulo. Tara. Sama mo si bakla. Sama mo si bakla, yung isang bakla. Oh, kila Tunying. Kasya ba? Dali na, baka lumabas si Rocky. Babalik din naman tayo, manggugulo lang. Wala nang iusog doon. Ba, grabe, punong-puno tayo dito ah. Wala na yung ingay dito guys. Kanina nabawasan na. Kanina sobrang kanina sobrang ingay. Happy New Year! Ang kukulit ito mga baklang to ah. Bibigat ito, kasama ko ang lalaki. Ayan ah. Ang ingay ang puta. Gagi maghanap si Rocky. Babalik din naman tayo. Titingnan natin sila kung anong pinagkakain nila. Kila Joy. Putyak. Grabe, lalim. Grabe, puro nausok to oh. Gawa ng ano, puro paputok. Ba, medyo tahimik dito ah. Kulitin nyo ah, magingay kayo doon. Dapat makulit kayo. Grabe yung usok. Grabe nga, oh. Ay pucha. Oo nga, ano? Sino to? Kala ko si ano. Kila Joy. Basta guluhin nyo sila.
maghahanap si Pakta. Hanapin kayo nun. Sigurado, gutom na rin yun. Yeah. Ayun, pupuntahan niya namin yung ano, katrabaho namin dito. May kuha-kuha ka pa ha? Wala na. Ano pagkain? Wait lang. Oh, wow. Daming pagkain. Basta na lang kumuha. Ang gulo namin doon. Ako na, wala ako ng isa. Yeah! Oh! Tara na. Ito yung pagkain nila guys, oh. Happy New Year! Ay, ang sexy! Bilisan nyo, biglayin nyo sila. Yung ano, yung ibang grupo. Kung sino nandyan. Grabe naman yan. Happy New Year! Ano ka mo? Tulog ka na? May God, hindi ka rin natutuklagan. Oh. Di ka prepared, boy? Makikain kami dito. Walang chat-chat. Surprise nga eh. Biglaan to eh. Dapat may makuha rin ako dito. Hindi ako nakakain ito. Ay, ito buburatin ko. Ay, maganda to. Ito na lang buburain. Oy! My God, manggugulo kami. Kaya baba natin. Babalik kami dyan. Happy New Year! Happy na New Year pa. Pasok. Happy New Year! Ay, naiya ka? Biglang naiya ka? Biglang naiya? Buraot na kami. Buto kami. Meron kami doon. Nag-alala kami. Bahay lang kami. Babalik kami agad. Hindi, dito yung pagkain dito. Ito, kunin ko na to. Ay, ito, wag yan. Di atin yan. Boy, kinuha ka, boy. Madami. Madami. Naiya ka? Di, kuhanin mo. Naiya ka, di ba? Naiya ka pa? Ay! Isang baso lang naman eh. Oh, isang baso lang pala eh. Iuwi namin. Iuwi namin isang bote. Saan kayo pupunta? Bilis!
May bata. May sanggol. You know? Kala ko si ano, Sandy. Tara, punuin niyo, dali. Ang pangulang kwarto ni sir. Ah, dami. Daming handa. Kaya Oh, daming pera, guys. Oh, oh. Kakanin Christmas bonus. Birthday para lahat okay na okay. We wish you a Merry Christmas. We wish you a You know? Happy New Year. You know? You know? Uy, kantahan nyo pa. Grabe naman kayo kahit punti, ah. Thank you, thank you, thank you. Oh, thank you, thank you. Thank you. Thank you. Ang Papa it is Richard. Thank you. Wish you a Merry Christmas. Dapat pa kayo nakaharap. A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Go! Ano? Thank you. Thank you. Ang Papa it ninyo. Thank you. Happy New Year, sir. Wala sigurado, iyak yun. Wala ka. Hey, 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 hey. Go, go! Okay lang yan. Bakla, nandiyan naman. Yan naman sila bakla eh. Wala. Kakayaan pa guys. Oo na. Go, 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 go. Merry Christmas.
Thank you so much. Thank you! Ay, nakaisa na naman. Bali, dalawa na. Hey, Walang June. January pa lang kayo. Binigay sa amin. Yun o, pangalawa. Oh, wala daw, wala. Oh, yan, yan, yan. Yan, yan, yan. Ang kukulit. Hoy, iniinggit mo naman yan. Iniinggit mo naman. Magkano yan? Magkano? Magkano? 500. Tapos, dalawang alak. Okay na ba? Uy, paupuin nyo rin ako. Tanginan nyo. Kitaan mo kami. Kami ang pokpok of the year. Wala na yun kasi alam mo naman, New Year ngayon eh. Sigurada, baliw talaga yun. Baka nang lalaki yung tao na yun. Hindi, nag-chat siya sa akin na pupunta talaga siya. Hindi ko lang alam kung oo. Magka-chat Ay gago. Ba't dito ko dumaan? Ba't dito ko Nakita siya ni Tita dumaan? Pads, may dalang cake. May dalang bag ba? Hindi ko alam, yun lang yung Yeah. May dalang bag. Sigluton ba yun? Pauwi na, siyempre. Okay na guys, hanggang dito lang yung ating video at thank you, Merry Christmas, Happy New Year. Ginawa ko yun. Kaya nga siya. Putik yan, pinawisan din ako kahit nag-video-video lang.